So siguro sa tingin ko kung enroll natin ito Uragon Honey sa ALS ano, Pwede. yung Pwede. magkaroon siya ng diploma sa elementary ano, pwede. Tapos sunod-sunod na yan, pwede natin siyang tulungan na matis makakuha siya ng diploma sa elementary. Tapos sa high school ano, malaking bagay yun sa'yo. Ano bang anong pangarap mong maging trabaho sana? Gusto kong makailaw ako sa eskwela. Gusto kong umarmi. Army? Sundalo? Bagay naman sa'yo kasi malaki yung katawan. Matikas ka naman. Kumain ka lang madaming margarine para tumangkat. So yan, good morning mga kahabi. Magandang umaga, maulang umaga. So napakaulan ngayon ng umaga dito sa Bicol. So ngayong umaga guys, kasama na naman ako ni Uragon Honey. At nandito kami ngayon sa mga bata. At magluluto kami ngayon ng kanilang tanghalian at ng merienda. So lulutuan namin sila guys ngayon ng fried chicken at ng spaghetti. So yan mga kahabi, salamat po sa ating mga sponsors at ating mga supporters dyan. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. Sinamahan ko siyang mamili ng grocery ng mga bata. At bumili din tayo ng ng manok at ng spaghetti na gagawin natin ngayong lulutuin natin para makain ng mga bata ngayong araw. Bilis na, bilis! Bilis! Bilis na! Bilis na! Yan, mga bata guys. Yan, bagong ligo sila guys. Kasi nabutan ni Uragon Honey naliligo sa ulan. Pinagbalnaw na ni Uragon Honey. So yan guys, ang dala ko ngayon dito sa mga bata. So kulang pa yung aking budget. Kaya ito lang yung nadala ko sa kanila guys. Kalamansi. Troy, ito dala ko tong kalamansi. Nag-harvest ako doon sa bahay. Yan, pwede nyo yan gawing juice. Kalamansi juice, pwede nyo panlagay sa luto. Salamat po kuya. So ito guys, yung binili namin ni Uragon Honey na galing sa sponsor na manok. Yan, may crispy fry dyan at mantika. So yan, mamaya lulutuin ko yan. Lutuin natin yan Roy ha. Matumari po sa panila. Sa dumayo pa po kami panila. Timing wala pa kayong ulam. Okay, sige magluto tayo mamaya. Yan, maulan talaga guys sa labas oh. Ulan. So guys, ang ginamit kong arena, first class na arena. Tapos lalagyan ko ng cornstarch para maging malutong yung maging crispy yung fried chicken ko. So ito, meron tong breading mix. Tapos ito, yung gravy natin mamaya. Yan, gamitin ko na yung bagong bili ni Uragon Honey na pang sipit. Hugasan muna natin. Guys, busy si Roy maghugas ng mga pinagkainan ng mga kapatid niya. Ha? Mano kita? Mano ba kita? Ha? Maluto. Magluluto tayong fried chicken. Manok. Panlagay natin yan sa spaghetti mamaya. Magluluto tayo ng spaghetti. Ano ka tay? Hindi ka ba nagbibili sa akin kasi? Ay, salamat. Hindi ka ba nagbibili sa akin? Please natin. Very good. Yan.
Tingnan doon ako doon mo. Apo na si Django. Django, halika. Ay, ginawa rin ko. Django, hindi ka pa nagbibliss sa akin. So ito na nga guys, at magluluto tayo ngayon ng Manok. chicken joy para sa mga Manok. bata. Ito yung pinaghalo ko guys, harina, cornstarch, Manok. at yung Manok. crispy fry. Manok. Opo. Tapos, hindi na ako dyan nag-asin guys. Dito na. Binabad ko yung manok sa... Yan, may dala ko guys na kalamansi. Minarinate ko muna yung manok sa kalamansi para malis yung langsa. Nilagyan ko ng asin. Yung manok na guys, ang binudbudan ko ng asin para lumasa na yung asin sa laman niya. Tapos yan yung ating harina at yung ating breading mix na crispy fry. Yan. Sarap na naman to. Prituhin na natin. Pinapainit ko pa yung mantika. Galing. Yung dagutin ko to. Dahil yung kong dito. Ali, stage yun. Pero... Ulo ka. Let's go. Di mo na. Di mo na dyan. Di. Yan. Yan, ari kasi. Ano sa ko. Ito na. Ito na. Ay, nasukatol Noy. Noy, sukatol Noy. Tingpa bakal ka bang katol Junel? Junel, nasan yung inabili ko sa yung katol? Oh, So yun guys, inutosan ko si Junel na bumili ng katol. Binigyan ko 10 piso. Bumalik. balik. Andala, lamok. Labakan. Hindi yung katol. Medyo malamok kasi guys ngayon kasi maulan talaga. So pinabili ko ng katol. So yun guys, ito na. Magluluto na tayo nga ng napakasarap na manok. So binabagalan ko lang yung apoy kasi medyo malalaki yung manok na nabili ko. Ginawan ko ng dinidip ko muna dito sa tinunaw na harina. Saka piniprito para mas crispy. So itong harinang to meron tong cornstarch. Yan na mga kahabi, luto na yung ating fried chicken. Medyo niluto-luto ko talaga kasi malaki yung manok natin. Baka mahilaw sa gitna yan, laki. Laki na kaisa ka lang yan, solve na solve ka na. Yan, pasanayin mo yung mga kapatid mo, ang basura wag tulad niyan. Pulutin niyo yan, wag dapat laging yan, tama yan, very good, may basura na. Kasi magkakalat kayo dyan ng mga basura, lalangawin kayo. Dapat kung pinakainan, dapat kung pinakanan, kung kapatunan niyo. Yan mga kahabi, luto na yung ating chicken joy. Yan, talagang lalaki. So ito na guys, yung ating gravy. Yan, amoy na amoy talaga. Sarap. Oragon, ang bango. Nakakuha na naman tayo ng tips kay Suro, pwede. Hindi kabi. Pwede. Sarap oh. Mainit, pwede, mainit. Tanong pasok ka mo yun. Yan, kaya na tayo. Yan siya doy. Yan si Manoy nagbigay sa kanila ng okra, yan oh. Dinaanan sila dito ng okra. Maratong yung okra. Oh, maputi. Sarap ng gravy natin oh. Yan si tatay, kakain guys. Dagnan niya. Subo. Kasi, agad ka na? Saan? Maka na naman. Ano ba man maskad? Roy? Bago mo sir. Hindi ba? Sarap. Dami pa oh. Sumusubo ang kamay mo. Nagutom. Uragan na nagutom si Katay. Sarap ng chicken joy. Mamaya meron pang spaghetti. Ito. Ya. Wala ka ng ulam? Iyo. Kuha na. Ito na lang. Ito. Iyo.
Baso natin. Mainit pa. Taro. Lutong. Gusto din pala magpasumo guys ni Padi-Padi. Weh! Hey, Mom. Hey, Mom. So man. Wala. Ito na ako ban logo mo ano mo. Dahil pagbalik dyan. Pagbalik dyan ta. Maulan pa ngayon guys. Lamig na si Uragon Honey. Maulan kasi. Malamig sa labas. Luto kami ngayon ng spaghetti Nel. Nel. Gusto mo ng spaghetti? Ano pa rin? Gusto mo ng spaghetti? Nakamask pa ho. Sa loob ng bahay nakamask. Talagang very good. Ano? Mainom kita? Mainom kitang coke? Mainom kitang coke? Good, good. Mainom kitang coke? Isa'y gwapo sa tao. Sorry, yun ako. Yeah! Sorry ako. Isa'y gwapo sa mundo ah. Sorry. Kuya, kuya Roy. Kuya Roy. Kuya. Kuya. Roy. Si Roy. Roy, mali. Hindi na kaya. Dito. Dito. Ha? Kakanin. Ano naman nasa bulsa mo? Dito. Ya, isa na. Ano ba sabi mo? Sige daw. Mag-flashcard tayo ngayon. Magpulaan tayo. Ang makahula, mayroong isang lollipop. Yan, bibigyan ko ng lollipop. Tapos yung mga kain ng spaghetti. Pahiling mo na ngayon kanduli pa. Ha? Yan. Oh. Ano to? Nel, ha? Si Junel. Ano to, Junel? Junel. Tumakbo ka na naman. Ano to, Junel? Ano to? Ha? Ano? Junel, ano to, Junel? Tatayo. Para mag-entry. Ikaw. Ito ko na, Junel. Ay, di ka makakata ng spaghetti pag di ka nagduka. Nasa dulce ka dyan. May dulce ba? May puchi ba ka dyan? Ano to, Katay? Sige. Very good! Ay, very good si Junel. Ayan daw. Ulitin mo nga. Ano to? Uri, apatan. Very good. Apple. O, sabi mo daw, ikaw pa rin sabi mo. Apple. Oh, very good talaga si Junel. Ulit pa Junel, sabi, apple. Apple. Very good. Katay. Ton. Utong. Sabi, kailangan kasi So, ganun sa pagkano. Dito ka lang pati kasi hindi ka mabibigyan ng Ton. Walang kili mamaya. bibigyan ng lollipop. Ayan, Junel, 1 point. Apple. So, ang makakakuha guys ng may ilan? Data. 3 points. Bibigyan namin ng premium ni Uragon Honey. May dala kami dyan ano? Sige. Chocolate. Ito. Yan. Ano to? Patag. Uy! Yan. Yan, si batag. Junel. Ano to? Batag. Very good. Batag of banana. Say banana. Ba. Say ba. Ba. Say ba. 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 Na. Ay ka Junel. Ba. Na. Na. Ba. Ba. Sabi na daw, may chocolate ka na. Ba. Na. Banana. Very good. Ikaw ka tayo. Ba. Sabi na ba. Ba. Banana. Banana. Boss. Banana. Hindi ka muna pali. Stay ka sana pali. Banana. Lima ka na. Ay, tumatawa na kami ng tumatawa na kami ng chocolate. Tumatawa na kami chocolate. Dahil ka matawa ng chocolate. Mana? Sabi, banana. Sabi, banana. Batag. O, sabi ka lang, batag. Batag. O, sorry. 2 2 points na. 2 points si Junel. 1 point si
Nakasalambit na siya ng isa. Oh, batag. Patag. Sige. Sige, gawin natin 5 points para madali lang yung 3 points ha. Ito! Apple. Hindi. Ade. Hindi. Ano to Janelle? Ano yan? Ano yan? Talong. Hindi. Talong? Inom. Ito naman Hinog na bayabas. Hinog na kasi guys yung bayabas. Sabi, bayabas. Inom. Ito naman ako. Bayabas. Inom. Talong. Bayabas. Siguro lagi mo nakikita talong. Kasi yung lagi na niluto. Sabi, bayabas. Janelle, bayabas. Sarong. Guaba. Guaba. Ayan na, guaba to. O ito, alam niyo to, na marami nito sa ano nyo, sa bakuran. Oh, angka. Langka. Tangka, mangkan. Langka. Oh, very good talaga si Junel, alam niya na yung mga prutas. Sabi mo, ang ano si Junel ay jackfruit. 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 Hindi mo nga tatay. Jackfruit. Yan. Nado ko sa mga ipot. Ay, ikaw, pari-pari. Dapat sabi mo to. Langka. Langka. Bumaga. Langka. Sabi langka. Oh, langka yan. Oh. Sabi langka. Baga. Tangka. Dito. Yan. Okay, ito. Siguro alam na nila to. O, anong sino makahula nito? No. Ha? No. Very good. Oh, ang tawag dito ay coconut. Inom. Coconut. Don't. Ha? Sabi nyo. Don't. Sabi nyo. Apple. Sabi coconut. Don't. Coconut. Uy. Yan. Buko. Sabi buko. Buko. Very good. Junel, okay na na. Ano ka na? 4 points si Junel. Isa na lang. Chocolate. Ano kasi putsi? Okay. Ngayon di mo sa magana. Yan. Sabi mo, manok. Siram. Ano kumain? Gutom na naman si Padi-Padi. Nakadalawa ng fried chicken. Tigdadalawa to guys kaninang fried chicken. So sa laking yun. Talagang gutom pa rin. Nagutom guys. Anyway, so kumukuha pala ng manok. Halika dito, okay lang. Halika. Ito mo na kainin, okay lang. Hindi mo kayo magagalit. Yan. Kain ka lang. Nagutom ka tapos lang kumain. Isang oras pa lang. Water. Melon. Very good. 5 points si Junel. Meron na siyang 5 kutsi. Harap pala katay. Sige, sabihin mo katay. Pakwan. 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 Oh, very good siya, no? Si Django. Balik naman tayo dito. Review ko sa inyo, ha? Ayam. Uy, very good. Naunahan ka. Ano to? Ayam. Wow, ikaw. Aso. Aso. Ha? Aso. Ah? Ayam. Aso. Ayam na. Ay, very good si Katay, oh. Nagsabi kahit, ano, kainin mo yan, kainin mo na. Oh, Junel, premium mo. Premium mo, nakasabi ka ng aso. Ito! Ayam. Pato. Very good. Ano to? Atos. Ha? Okay. Atos, mga ganito. Ato, sabi duck. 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 Ito. Alam nyo to. Yan. Ano to? Ayam. Atos. Ano to? Ano to? Uri ng ayam. Ha? Ayam. Ayam. Hindi man ayam yun. Tingnan mo kung ano yan, oh. Ano to? Daga. Sabi, daga. Daga. Mouse. Mouse. Sabi, mouse. Daga. Daga. O yan. Ano ka pronounce na ba kasi? Daga. Ito isa. Bigyan mo din si Django kasi nagpa-participate si Django. Yan o. Sabi mo muna. Sabi, tatay. Ha? Okay. Oh, very good si Django. Sabi mo, Oragon, papabigay nga po.
Ayan, dahil tama ang iyong sagot, meron kang puchi. Puchi. Puchi, puchi, puchi. Puchi. Galing ni Galing ni Django eh. Puchi. Kay Kuya Django yan. Kay Kuya Django kasi magaling si Kuya Django eh. Nam. Nam-nam sana. Oh, Jonel, sabi. What's up mga kanamnam? Oh, ayun ah. Nam-nam sa ay, what's up mga padi? Pade! What's up mga padi-padi? Ayun ah. Sino nagutot? Sino nagutot? Sino? Ano naman? Ano naman? Isa nakatot? Nagutot si Jonel. Hindi! Junel? Hindi! Dedekan. Oh, ito pa. Dali na. Oh, ayun. Ah, ano to sabi mo? Unggoy. Manok! Okay. Guling. Yan, okay. Ano na kain Monkey. din yan, pare? Sabi monkey. Ayan mo. Gayahin na lang natin yung hayop. Ako nga, Nick. Ha? Sige lang. Ah, ito. Dapat kompleto sa bilis kang unggoy. Ayan. Tindugan eh. Okay, wala. Ako nga, Nick. Paano? Ako nga. Okay, ako kayo. Nagtataragin ka pa ng biyo. Nam sana. Ah, ito. Urig! Ay, very good na ako na. Madali nung Pig. Urig! Very good. Jonel. Bunokon! Oh, sabi mo. Uray! Ay, very good. Sabi pig. Hindi tayo nga. Sabi pig. Urig! Sabi Dapat. yan. Time yun ni Junel. Very good, Junel. Bunokon! Very what? Bunok! Ha? Bunok! Tan! Sadis na ako. Bunok kita! Ha? Budaon? Ay! Ito. Alam nyo to. Yan. Mulang! Ha? Mulang! Alam ka na nga. Kung hindi mag-iinom, magsasabong. Makuwang. Ano to? Manok! Very good. Manok or chicken. Sakin! Very good talaga si Junel. Chicken. Ganun lang. Isa pa. Very good. Sabi mo, chicken. Wala ka talaga makukuha ang manok. Chicken. Sakin! Tagay na muna. Tagay na. Tagay yung laban! Chicken, sabi. Chicken. Sakin! Sige daw. So yan guys, si Junel talaga po yung ano, pinaka may potential talaga dito sa mga magkakapatid na ano. Talaga mayroong pagkatuto or natututo talaga. Si Django, kaya naman talagang ano, nakabanggit din si Django ng mga pangalan ng mga hayop. Ito talagang kailangan pa ng ano, kunting ano pa, kunting motivation pa. Kasi ano niya, talagang hindi pa gaano nade-develop. Next subject na. Sige, ayan tayo naman. Tapos mamaya, pagkatapos ng ABC natin, kakain na tayo ng, magre-resist na naman kayo. Gusto nyo mag-resist? Spaghetti naman yung kakain ninyo. Sige. Ano ko? Mahalo to naman tayo spaghetti? Okay. Lom. Lom. Nay! Nay! Manok, manok. Saka mga sa bawang. Talaga padi-padi. Ano to? Spaghetti. Tuduro. Spaghetti. Sabi na spaghetti. Spaghetti. Ano? Birthday ngayon ni Junel. Ngayon natin celebrate birthday mo. Yeah! Three. Kakanta ka happy birthday Junel. Birthday ngayon ni Junel. Bukas padi-padi naman.
Araw-araw may birthday? Sorry. Araw-araw birthday. Suram sana. Siram ka na. Ayo. Sa bugwa na. Manok. Ano? Manok. Ayan, kakain na tayo. Matulog. Ayan, nalagyan natin guys ng asukal. Sana mo sa bugwan. Sana maan. Ayan, natin ang asukal. Sigo, sigo. Kakan, sigo. Kakan, sigo. Apa bre? Totoo na daw? Sige nga, tikman mo. So ayan guys, luto na po yung ating sauce sa ating spaghetti. Ito na yung ating pasta. Patayin na natin. Padi. Padi. Alright, luto na. O, kakain na naman tayo ng ano, Ito na. meriendahan. Saram sa bugwa. Ha? Siram sana? Ito na. Ayos, palalamigin na lang natin yan. Pag malamig na yung ano natin, ilagay na natin dito sa spaghetti. Kain na kayo? Ha? Okay. Mainit yan ha, mainit. Yan guys, si Django yung cameraman ko. Shout out Django. Uy, punta ito. Ito. Luto na. Luto na. Apa? Luto na. Bosan tayo kasi. Tama na ne. Dito na to na. To na. To na. To na ba ne? To na. Biri ko si Django magkapot ha. Ano? Kasi? Go. I-mix mo muna pare. Baka din karakaroon na dito i-mix. Jonel! I-mix pa yan, Jonel. Kinain na agad ni Jonel yung ano? Hotdog? Hindi pa nga na mimix. Pandang. Magisi. Hindi nga na si Django. Sarap lang. Ah! Tawag ko na pala yung letter. Oo, mahulog. Dito ko na ron. Roy, Roy. Kuya Roy. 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 Yan guys, wala kasi ngayon si Rolly. Siguro, nagtrabaho ba si Rolly? Trabaho guys, siguro si Rolly. Oh. Ano ko ngayon si Roy at dito, si Rolly po ay may trabaho. So ngayon, ano muna kami, mag-identify kami ng letters ngayon. Titingnan natin, i-evaluate natin muna yung kakayahan ni Roy kung ano ang kanyang level of ano yung capacity niya. I-evaluate ko siya kung alam niya lahat itong alphabet. So, sige nga, basahin mo nga. Ano to? Ha? F. H. I. J. L. M. N. T. U. B. Ha? Ano? J? Z. Yan. So, familiar naman ni Roy yung alphabet. So, hindi niya alam yung pasunod-sunod talaga. Hindi niya pa lahat. So, siguro, turuan muna kita sa ano? Quiet. Huwag maingay.
So mamaya, ngayon pala guys, itong session namin ni Roy, mag-focus muna kami dito sa Panin. alphabet. Tapos mamaya, sana hindi pa ako malubat. So dito kami sa, ano ba yung mga kulay? Ulo. Sige nga, anong kulay to? Orange. Orange. Kasi maputla kasi yung ano. Hindi, totoo yung kulay yan. Wala yan. Pero maputla lang kasi yung pagka-print. Sige, anong kulay to? Yellow. Yan. Kulay blue. Alam mo naman siguro mga kulay ha? Ito. Green. Oh, yan. Ang hugis, alam mo? Anong hugis to? Anong shape? Anong ibig sabihin ng hugis? Shape. Halimbawa kung bilog. Ano ba yan? Bat. Box o square. Square ang tawag dyan. Ito. Arrow. Ay, Triangle. Rectangle. Okay. So, diyan tayo mag-focus. So, siguro sa tingin ko kung enroll natin ito Oragon Honey sa ALS, ano? Pwede. Yung Pwede. magkaroon siya ng diploma sa elementary, ano? Pwede. Tapos sunod-sunod na yan, pwede natin siyang tulungan na at least makakuha siya ng diploma sa elementary. Tapos sa high school, ano? Malaking bagay yun sa'yo. Ano pangarap mong maging trabaho sana? gusto kong makailaw ako sa eskwela. Gusto kong umarami. Army? Sundalo. Ah. Bagay naman sa'yo kasi malaki yung katawan mo. Matikas ka naman. Kumain ka ng madaming margarine para tumangkat. So yan guys. So ngayon kanina po talaga nag-session na kami with Oragon Honey dito. Hindi na lang po namin sa camera kasi napakagulo ng mga bata. So pinabayaan lang namin silang magsulat kanina. So kanina po din kami nito. So ngayon po papakita namin sa inyo na nag-tutor kami dito sa mga bata pati kay Roy. So inassess ko si Roy kung ano yung capacity niya sa ano ba yung mga alam niya sa letters. So majority naman alam niya yung letters. Yung iba hindi niya familiar. So yan, bibigyan ko ng assignment si Roy. Babasahin niya to. Tapos meron ako diyan dalang hindi kasi namin pwedeng ipakita sa inyo. Nag-play kami sa TV ng yung mga alphabet kasi maka-copyright po kami sana maintindihan niyo. Hindi namin dati ipapakita yung namin sa mga bata kasi yung panonood nila sa TV may copyright yun, di ba Oragon Honey? Yes. So magka-copyright po kami pag trinay namin yun dyan sa So yan po, meron kaming mga yung sa anak ko po, may USB kaming mga letters para manood ni Roy. At pati yung mga kapatid niyan, damay-damay na para matuto din sila. So ngayon, papatrace ko si Roy nitong letters. Yan. Tapos sunod, sige, assist tuloy kita pati sa mga numbers. Sige. Alamin mo lang kung anong numbers to ha. Sabihin mo lang kung alam mo kung anong number to. Yan, very good. So, okay dyan, wala si problema tayo sa number kay Roy, di ba? Problema mo lang yung letters. Okay, susunod na tayo. Ang medyo lang kailangan natin ituro sa kanya, mga letters, at the same time yung mga syllables. A, I, O siguro. A, I, O para simulan natin yung makabasa ka ng tuloy-tuloy. Na makabasa ka talagang walang problema. Sige. Sige, trace mo na to. Trace mo yan. Hindi, trace mo ganyan. Ibig sabihin ng trace. Ganyan mo. Susundan mo yan. Para mapamilyar ka mga letter. Surat din. Ano ka wala ka man? Lahat sila kalawit. Kalawit. Si ano lang, hindi yata. Yun si Django lang Kasi surat ko kuya. Big Dennis mo. Laro ko mo lang yan. Dandahan lang. Kaya mo palang isulat ang pangalan mo? Sige nga, isulat mo nga dito ang pangalan mo. Sulat mo nga dyan ang pangalan mo. Tanong pangalan mo. Dito sa taas. Taas. So yan guys, marunong si Roy. Kaya niyang isulat ang pangalan niya. Kaya niyang i-identify yung letter. Ang gagawin na lang po natin sa kanya kasi yung pagbabasa ng tawag yung bago yung walang putol. Yung pagbabasa ng tuloy-tuloy. So, tutulungan natin si Roy para makabasa siya ng
Tagalog na tuloy-tuloy. Tapos sunod, unahin muna siguro natin Tagalog. Tagalog muna. Bago na yung English kasi matagal yung pag-ano sa English. Marami pang proseso doon. So at least makabasa ka lang ng Tagalog. Ano? Abakada muna tayo, mag-abakada. So yan. So assignment ko sa'yo, yung binasa mo mga letter, yung mga nalimutan mo, dapat sunod. Ano mo na to, sa ulo mo yung A hanggang Z. Yo. Sa ulo mo yung iwan ko sa'yo, sa ulo mo yung A, B, C, D hanggang letter Z. So yan, ito naman si Jimboy. Sige, patuloy mo yun, i-trace mo yun. So ikaw, mag-drawing sila. Ito na nga yung nangyari sa mga color namin. Nag-survive, hindi ba nagkaputol-putol na. Yung iba, tulad nito, yung iba talaga nito, hinihingi ko na sa anak ko. Yung anak ko kasi po, mahilig din mag-sulat-sulat. Dinadala ko yung ibang color ng mga anak ko. So yan guys, yung mga gusto kong magpaabot kay Uragon Honey sa channel ko ng pwede po kayo magpadala ng inyong suporta para masuportahan po natin yung pag-aaral ng mga bata sa simpleng mga instructional learning materials na pwede nyo ma-donate sa kanila. So yan. Si Junel, very good talaga ngayon na araw si Junel. First honor ngayon si Junel. Halika Junel! First honor yan. First honor yan, lagi lang nahihiya pero first honor ngayon na araw. Siya yung nanalo sa aming quiz, sa quiz na namin kanina sa flashcard. So yan guys, nais ko batiin si Junel kasi very good. So siya ngayon yung nakakuha ng maraming points na perfect niya yung ating kanina. So congratulations Junel, sana lagi kang ganyan na. Okay, sabi ka okay. Yan, very good. Ikaw man, congrats, at least nasabi mo yung kanina. So yan guys, si Katay, yun pa din, sana magkaroon ng improvement. So meron na tayo ngayong improvement guys, si Junel, tapos si Padi-Padi. So yan, so yan guys, salamat po sa inyong pagtutok, salamat po sa inyong suporta sa mga magkakapatid. So nawa po ay yung mga sponsor po ng Uragon Honey ay hindi magsawa sa pagsuporta sa mga bata. So yan guys, magpapaalam na po ako kasi gabi na, nagagaw ng dilim at liwanag, so uwi na po kami. So kung hindi ka po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kabi.